Okay, mga dear, mayroon tayong tinapang bangus or devon smoked milkfish. So, mayroon tayong ilulutuin dyan. Mayroon tayong i-recipe. Yep. Yan, pinirito na natin yung ating tinapa na bangus. Ito na siya. So, may kamatis tayo. Ihahalo lang natin sa ating tinapa. Dalawang kamatis ang gagawin natin. Iwan na natin ng maliliit. At may sibuyas tayo. Lalisin din natin yung sibuyas. May cilantro din tayo. Yan po ihahalo natin. Yan cilantro. Natin. Okay, may sibuyas tayo na dahon. Iwan natin maliliit. Halo natin lahat dyan. Mga dear. So, lagyan natin ng lime. Lagyan natin siya ng lime. Kahit ano naman ihalo nito, lemon o limoncito. So, lagyan natin ng patis. Lagyan natin ng konting patis. Siguro mga isang kutsara lang. Muna. Yan, isang kutsara lang muna. Ihalo lang natin ito. So, ganyan. So, mayroon tayong mangga. Ihalo natin yung mangga. Iwain lang din natin yung cubes na maliliit.
here, promise. Para maano lang ating lasa, panglasa. Ayan, masarap na. Mukhang ito pa lang, ulam na. So, ito yung ating bangos na tinapa. So, hihimayin lang natin, ano? Hihimayin lang natin. At ihahalo natin sa ating what do you call this? Sa ating mix nito. Alright? Pero bago po ang lahat, prepituhin muna natin bago natin himayin. Ayan, oh, dami siyang laman na bone. Di bone na siya. Wala na siyang bone. So, mas maganda, mas masarap. So, pinagpainit muna tayo ng pan natin. Yun naman yung mantika. So, abangan nyo ang ating recipe for the day. Ito lang, simple lang, pero makaka-only rice. Nakaka-only rice talaga, promise mga dear. Yan, pinirito na natin yung ating tinapa na bangos. Ito na siya. So, ito na yung ano natin, tinapa na bangos. Ihimay na natin ilagay dito sa ating maganda lang kasi dito, wala na siya ng bone. Diba? So yung ganyan, ihahalo lang natin. Ganyan. Pati ulo. Halo natin. Ayan, dami na siya. So, ang sarap dito. So, yung bango mga liyan. So, ito na siya. Yung ating tinapa. Titignan natin para malaman natin kung tapat na ba yung ating patis. Oh my goodness. Only rice to the max. Only rice to the max. Itong balat niya, isi-save din natin ito. Kasi ang sarap naman ito kainin din. Up. Okay everyone, this is our recipe for the day. Tinapa. I promise.
Maka-on the rice talaga kayo dito. Bye! Happy watching! Ayan na mga dear, yung ating ginawa kanina, yung tinapa. Nilagyan natin ng mango. Sarap. Kahit ganito lang maka-only rice, dami kong kanin. By the way, hindi naman ako ng breakfast. Sarap. Maubos ko talaga yung rice ko. Okay mga dear, thank you for watching. Watching ko lang ko yung kinain ko. Happy eating!